kahit pa paano kikita lang ako ng 200. Para kasi gusto ko talaga, trabaho talaga eh. Masaya Yung asawa mo. sobre. Pwede na! Gaano ka laki? Gaano ka sobra? Ano, Ben? Nasa Ben, 100,000. O sige, explain mo kung paano nangyari yung 100,000. Anong bang nakikita mo sa kanya? Ano Ben? Sipag naman siya magtrabaho eh. Yung kaso nga lang. Kaso nga lang, ano? Wag sa pagluluto. Pero prito-prito lang eh. Pero okay na. Sa pagluluto, sino nagprito-prito? Siya. Siya. Hmm. Tapos, Pero ako naman, kaya ko naman lahat gawin eh. Kahit saan ako magtrabaho, kaya ko magtrabaho kahit saan. Kaya minsan nga, nagsasideline ako. Pagtitinda ng tinapay, vendor. Lahat nasa akin na. Magtinda, Sana all. tapos car wash. Minsan, pag walang trabaho, yung lockdown, ang ginagawa ko, magkano na lang muna, magtatapon na muna ako ng basura sa amin. Kahit pa paano, kumikita man lang ako. talaga? Hmm. Sipag mo pala. Nga po eh. Tapos, nung kahapon, tinda rin ako. Kahit para man lang makabili man lang ako ng bigas dito. Kahit pa paano, kikita lang ako ng 200. Para kasi gusto ko talaga, trabaho talaga eh. Masaya talaga pag nagtrabaho ka kasi kikitain mo eh. Pinagpawisan mo, ba't pinagpaguran mo ba? Oo, talaga ah. Gaano mo ka? Ilang taon na kayo nang kinakasama mo? 5 years na po. 5 years na kayo? Sa 5 years na yon, naramdaman mo naman na mahal ka niya. Talaga? Gaano kanya kamahal? Hindi naman ako pagpapalit nun eh. Hindi ka ipagpapalit? Oo. Bakit numating sa pagpapalit? Hindi naman ako kaya nukoy ng asawa ko. Oo. Kasi mahal na mahal ako nun eh. Uy, sana all! Nung nalaman niya na aksidente ako, ayun, day off pa niya nangyari. Wala, nalungkot siya kasi sayang yung araw namin. O baka nalungkot lang siya kasi walang pera. Hindi Hindi naman talaga siya nalungkot dahil Naisip ko rin sayang araw na aksidente, di pa ako nabayaran ng joyride. Sagot na mga niya kasi ng hospital eh. Hindi yeah. ko na Yung gamot at pangbayad. Hindi ko na pinabayad kasi sagot niya yung hospital pa-check up sa akin. Pero kahit pa paano, ayun nga, minsan kapos ako sa budget. Minsan kapos ka sa budget. Kapos talaga. Kasi minsan nag-aambag kasi kami doon. Ambag kayo? Nag-aambag kami ng pagkain. Tapos minsan babayad kami ng kuryente. Ang bagal lang talaga. Kailangan talaga. Ba't hindi kayo nagsisiperate? Hindi, sinabihan ko na yun siya. Ayaw niya lang. Gusto ko nga sana magbukod na eh. Ayaw lang. Kasi, pamilya na kami. Ayaw niya talaga maiwali sa magulang niya. Pinipilit ko yun noon pa eh. Nung nagkatrabaho pa ako ng car wash eh. Nagtitinda pa ako noon, tinapay. Noon pa, sabi ko, mag-board tayo. Sabi ko, madali ng mga kahit saan akong trabaho, papasukan ko. Sa trabaho. Basta trabaho. Huwag lang mang babae. Wag lang. Kasi, wala. Ilan ang anak nyo? Isa pa lang po. Isa pa lang. May dagdag pa. Ay, hirapan na ako. Ang Buhay. galang. Hirap kasi na buhay pa. Pero sa kanya lang yung isa. Sa kano pa yun. Sa kanya lang yung isa. Pero sa iba? Ay, wala talaga. Wala talaga? Wala. Pero yung iniwan mo? Wala yun. Lang yun, kaibigan ko lang yun. Kaibigan mo lang yun? Kaibigan ko lang, pero hindi ko na yan. Yan. Hindi mo inaano? Hindi ko naman din. Pero nung naging kaibigan ko siya, pero wala na, wala kasi may asawa na ako. Parehas kami may asawa na rin. Wala, kailangan din talaga na magkalimutan ko siya kasi mayayari talaga ako eh.
Mayayari ka talaga. Oh, yan talaga. Alam niya kasi Facebook ko eh. Oh. Dalawang account ko, alam niya eh. Oh, bakit dalawang account mo? Hindi, dalawang account ko sa Facebook. Kasi yung isa sana, mag-ano sana ako, Ben. Pang ano sana yun, sa anak ko. Eh, pinalitan ko ng pangalan. Ayun na, tapos, ayun, doon ako nanonood ng mga vlog. Katulad ng sa inyo po. Anong masasabi mo sa misis mo? Eh, sabi ko, Ben, lagi ka lang mag-iingat sa trabaho. Sana all. Kailangan, lagi tayo magdasal sa Diyos. Yun Ano, na. ano pa? Tapos, Hindi mo naman yung sinabi sa kanya na mahal mo siya eh. sabi mo, hindi, mahal na mahal ko siya. Mahal na mahal ko siya. Kahit basta mag-iingat lang siya. O, gaano mo siya kamahal? And kahit nagtuba ako sa trabaho, ganun ko siya kamahal eh. Kahit magkuba ka sa trabaho, Nakatrabaho. gaano mo siya kamahal? Tapos, Yan po. yun lang masasabi mo? Ako po. So, i-shoutout mo muna. Mahal, shout out sa inyo ah. Sana mag-iingat ka lagi dyan sa trabaho. Wala naman pangalan eh, baka ibang mahal yun eh. Geraldine. Ah, Geraldine. Kasi baka mamaya, iba pala yung mahal na sinasabi mo eh. Wala namang iba. Wala. Ah, wala. Talaga. Wala. Wala. O, 5 sige. years na kami nagsasama eh. Ah, 5 years na kayo. Talagang faithful ka sa kanya. Faithful talaga. Oo. Pag hindi lasing. Pero pag lasing, Ay, hindi. Faithful pa rin. faithful pa rin. Naghanap hindi. Hindi. Ng alak. Ano. Ng alak. Ayun, bira lang. Kasi papagalitan din ako ng nanay niya minsan eh. Sesermonan din minsan ako ng nanay niya. Pag uuwi ako, pag tuwing Sabado, nakainom ko na naman. Sabi ko, ma, wala. Ano lang naman siya eh. Tuwing Sabado lang naman siya eh. Pahinga ng paglingko eh. Hindi na sabi ko rin sa akin. Okay. O, sige. Shoutout mo sila mama mo. Ipakita mo sa kanila. Sabi ko, ma, mag-iingat kayo ah, lagi dyan sa bahay. Eh, wala kami. Kayo na lang talaga. Sila papa, nasa probinsya pa. Tsaka si lola. Wow! Okay. O, sige.